Dahil madali na ang Kapaskuhan, lauman na mas maumento man ang presyo kang Noche Buena products. Ini ang abiso kang Department of Trade and Industry o DTI Bicol sa mga parabakal. Sigun sa DTI, malangkaw pa ang presyo kang Noche Buena products habang paparani ang Kapaskuhan. Katunayan, pigalat na sa naninda ang Noche Buena price guide na ibababa kang DTI head office na makakatabang sa pamamakalkan mga konsumidor. Piga pangapudan mi giraray na shopping na kamo ikumpara po nindo dumasa sa nakatag na presyo kumpara duman sa paborito tang tindahan. So with this guide tigwa ko nga idea kung ano pa talaga sunagin so, tamang presyo ng mga produkto yan na gamitin sa Kapasko. Abiso kang DTI, mantang barato pa ang presyo kang Noche Buena products. Kung may budget man sana, mas maray na mamakal na. Dapat man na i-check ang expiration date kan mga produkto. Yung mga produkto, and basta siguraduhin ta na di pa ma-expire ito ang jury kang gamit na. So, yan po ang isa sa pangapudan na mag-date-date na po kita para po maiwasan na itong Christmas rasta. Sigurado kita kayan, bago ang Christmas season, so Christmas rasta pigapudan ta. Dito lang po ang pagpilian ta. Kumpara kung ngunya kita mamakal na dapol pa, bastante pa ang supply ng ano. Pero pigasure man kami ka mga manufacturers na di sila maubusan ang mga produkto niya. Mientras tanto, in kaso ma-receive na ang Noche Buena price guide o unupdated suggested retail price, i-implementar man tulos sinikan DTI Bicol kasabay ang mas pinaigot na monitoring sa kung nasusunod ang presyo kang Noche Buena products. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.